Good evening. Spotted na naman. Bihira siya ba ito, no? Kalimutan ako nga. Nanapod na sa TikTok. O, bigyan mo ng mais yan, kaya alam ko kakain yan. Bigyan mo to kabila. Sige, kaon kayo hantod gabi pa. Alam ko kakain pa rin naman kayo eh. Oo, talaga. Thank you. Ah, mayak. Ano ginawa mo naman dito sa... Mangga. Mais. Mangga. Mais. Bang naman ka. Chicharon. Tapos atong juice. Basig magkalibangang labasan eh.